mamaya pata mo po. Maraming sana. Malagod at mapagpalang kaya kami nagpa. Ginoo, dakal pong salamat. Ini pong kaya pati nga po nakakadupan ninyo pong kapayapan. Paulo niyo yung panis ang nilid mo ang mga kaya niya po sinapan. Lalong may kitig pa isang pasalog ng biyaya sa kami. Ampong kita ng tulog na aning nagaway. Ipadakal pong salamat nung makanalong ispat. Ngayon yung pinagdatay sisiyangan pong sablang ni kakapatid. Kita ganan nila po isang neto nga pamipuri ito pong neto nga pamiyayin yung banal mong arapan. Sa po'y paisiyangan pong sablang ni kakapatid lawin niya siyangan pong karapat dapat yung banal mong panlalawi. Matingupayang Diyos po kalimado pang bukas. Paisiyangan pong sablang ni kakapatid. Kanyang pagkong sumurang sa pangkaya patay. Itong banal niya na pong pinanditay sisiyangan pong matilanan ni kakapatid. Then questionan mo kami. Kitang malupaya mo nang nung ninuman po ispait ang miminakos. Sinukas nangan mo po din balang siya kami sa sarili. Itong banal, bakal pong salamat. Ini pong nakadusan niyang pong kapayapan. Impetsanin po kapuan. Sarbo Diyos po pindiskaman po dinalalangan di subok. Paring siya kaming balang ng Diyos. Ginoo kung kapamilitan na po rin kaya ang karalungan siya kampong kayo ng Diyos po dinalalangan po mayan kung kapamilitan na rin po yung katapatan siya. At sa po Diyos po yung impetsanin daratang nino pong kasalpuyan. Sana po Diyos mayroon niya naman pong Diyos. Mayroon niya naman pong kaladalan. Isang sakit ang pandemyang dulog ang babo na ninyo. At pamayapan mo niya sa ban kanita Diyos kung malaya kaming makagalaw mong katinang pangkiyat at kakaliwalin. At sa po Diyos ko, balang metong siya kami, manatili po siyang kita na ng pong ban kanita. Kaya laro kung may daring makapanyang kanan din balang siya kami sa sarili. Ipangin ang pinanditay si Diyos ko, yung iskaman, karing iskaman kasalukuyan Diyos ko. Yalwan at nagle parusang gurulong babo ng minat at mayas. Sa po Diyos po, impitsanin daratang sanarbo Diyos po, pamalapan niyo lang kami sa isiyangan kong sablang nagkakapatid, iyabe-yabe kami. Panting upayang Diyos po, nakit niya nga pasulong. Ipang banal niya na pong sumunod. Sa po Diyos po, isiyangan kong sablang nagkakapatid. Bendesyonan mo kami, kitang mapagpala mong gamat, lalong may gitig paret ang atsuking kapanandaman. Diyos ko awaran mi kaya ka, kapisan mo nga pong lihim nung wala po ka rin ba ng kanita, mayong talanan pong may hayari din tungkulan na pegitang wananda kaya ka. Igpang banal ngayon pong pinanditay ti Diyos ko, ikayangan pong sablang mi kakapatan. Sarugo Diyos ko, ikanap pong kayangan pong lunusan. Karimbalang kaya kami sarasariling kabilyan. Matinupayang Diyos ko yung balang sarili mi, ilarugo may laring makapanyang kanan, karinting kami pong tungkulan kaya ka. Igpang
ing metong aubingan. Nakabod miglikas yang luma ng imalan. E na babalikan kapilanman. Kanito, maigit kong makagalo at makakimot. Kingke kong pamagobra, managumpe kayo. Ingkalam, ingkabyasnan, alang patugot, ipabandi ko, kaya kayo ko naman. Kanuanan niya intawong magsigasig alang patugot, king lagyuning tungkulan at pamagobra. King kekaba ning panawon, nuyanti kaluwalas, kalawot, ing lekara na ning taong magobra. Nuyanti kaluwalas, ing aral, ayabalo na ning metong amagaran. Karimbalang butil, ami pupunla king tao. King kekaba na ningaldo nung baslayan yula. Ela pawari sapat ding panawon alekara na ning tao. Bang mabiyasaya. Bang may gitnang akilala ing tunenang kabaldugan ning biye. At dinanyong hulaga at kabaldugan ing balang gasgas daring kaya kayong bitis. Ing katutuan sasabihan ko kaya kayo. Wa, eko para pareogrado king pamagaral, pamaniyasat, mas may gityang masisimi, ing puso na ning tao, mas may gityang mayayakit, ing tunay ng lalaman, ing kaya kong pilubluban. Nung storyan yung bane-bane, ing kaya kong pangayatyo, hangga kapila na sabihan ning taong magaral, tao ko mong di kasala. Hanggang ngayon mitatanam king puso na ning tao, ing tunay pa magaral, kanitaya dalise ing taong magaral. Sablang disan king pinanditayti. Manapag kong tinate king kaorasan. Nung lalakad kayo king dalan, akit me ing metong ataw, ing metong aaso, naning muna mong abatsawan. Nung baslayan me ing metong ayasong lalakad king dalan, bitmuya king galis, asne king kabulok. Nanong mumunang diling abatsawan yu o tao. Munaya waring bisip ing tao, kingaskening kayang akakit, ababawo, king pinanditayti, makibat ko kako.
alayang keliwan yan, hingki kong kabilyan ngeni. Ikayungan atin kong kapintasan. Mapagamit ng upaya, tatalan king mesa, at ikayumang daramdam karingka kong amano ngeni. Ikayungan atin kong kakulangan. Dapat kapamila tanda ring kabyasnan ayat yun kaya kayo. Ing sablang bagay ngayan asisimeyo. Ing banal ay ebanghelyo, binyene ing metong halimbawa ngayan ay pagkukya kayo. Dapat karing mapilan nung iba sike, kingki kayong sitwasyon ngeni. E yumanlawan ing kapagalana ning kayong kapatad. Ing mayayakit, uling ako miras kingki kong pararasan. Ing sablang bagay, balik-balik, karingki kayong balugbog, kingki kayong pakiramdam. Uling ela mitatanam, dulang ding puso yo, ding aral laki kayong daramdaman. Nung baslayan yu, ingki kayong kabilyan, lawan me ing metong aubingan amayisip, nga kung mga mano. Astong likas ne ing kayang imalan, inanababalikan. Maging ikayuman ngeni, itanganggang mali, inanababalikan ning tao. Ban kanita, susulong, ing antas, king pamagaral na ning tao. Lawan nyo ingki kayong kabilyan ngene, kanuanan kayo. Pasalamatan niyo, akabiyusan yung mayan, ing sablang bageng meyakit, karing may nga labas a panawon. Itatangis yung alang patugot ing may git, ing daratang ayni. Na sana akabyusan yung pasibayo. Dingat yung binutil apya sa diya ko king pinanditayti. Mietong lang panabang yu king daratang abukas. Mamunag, ing maragul adanok mabilog ayato. Nung lawan yu, ingki kong kabilyan wa, bugbog na kayo king pamagaran. Gas-gas no, karing balang balugbog yu, ding miyayalawang kabyas na ng pongturo. Dapat kapamila tanda ring kaya kayong pamagsigasig king pamagobra. Kapamila tanda ding at yung mensaheng miraras kaya kayo. Kabiyusan yung mayan ing sablang bagay. Ing miyayalawang asken ing kalamidad, maragol akagulwan miyayalawang bansa, makatakot-takot, ing mamunagayan. Nakabud milalabas sa ing tao, kilubning aldo-aldo. Kapamilatan na ning tinapi. Nung agawa yung ganap, kingaldo ang ponbengi, kabuklat ning masala at bayo matudtud. Manalangin kong ganap. Pasakit, ingas kining
klase ning kapanamdaman mayakit king tao. Masalak at masalak kayo king meto nga bitsi. Anya kanwanan kayo o tawo nung manatili laring kakong amano. Nung manatili ing lugod karimbalang pusoyo. May papagmasabal kayo, panyatang naning bukas. Managumpe kayo. Panalangin yung awaran king Dios. In tao ng ating busilak a puso, ay isipan na ing kapag nasandaring dakal, yang miluklok bilang kabuntok yu ban kanita, makabangon kong para-para. Nung lalawan yu ing kayong inabukod anti kanyan. Ulit-ulitan ko ing kakong amano, pasakit, pasakit. Ing mamunagayan, king daratang yung banwa. Miyaya lawang lugar, masubok at masubok king kalamidad. Dengati yung bulkan, migising la. Mayakit pasibayo, galgalya ing labwad. Dakal amitutumpak, abato, abiglalang luklok. Dakalabye ing masintang. Anya kaingatan, kaingatan. Kaingatan king pamaglakbi. Nano mo ing gawa na ning tao. Nino mong makasabat king bagay ngayan. Ing gagawa nyo ngay ni eyamahi ka. Dapat kapamilatan da ring abe-abe yung panalangin. King mabilog yung puso. Akabiyusan yung mayan. Gusal na kong ganap, king pamagobra. King mit mong kalinisan, makapagimalan nesang ganap ing tao. Ban kanita, mayakit kayo at makilala, kayo ring mepili karing dakal. Bang ibalita king mabilog ayato, ing banalayaran. Mikakalugod kong ganap na manibat king mula yang dapat ng gawan ning tao. Kayo ko nangan. Direktiba, mani muna. Potang mayari ing tipunan, ibiya mo ing binutil, karing kaya kong kapatad. At yan, milulan niya, karing do ka na yung kaban. Kay ba't naning pabulan o bulaning Pebrero, ilakoye king do kanan. Misalat siya at igogoyeng bina, karing do kanan yung abyas. Diyo, dinalo libuta Diyo, Espiritu'y Santo, mamune kaya kayo.
Deta pong kaya katamong kapatad, kapatad tamo kay ngaliwang lugar, mesalanta po kay bagyong Odette. Ita pong siyentro tamong metong kay ngaliwang lugar, metong niya po kareng mituran, milako bubungan o melasak. Ngani po, kareta pong sobra tamo, panyad tanala mo pong pasibayong donasyon ne po para karela po. Bayo kaya po ibiyak yung kaya katang kapatad. Choir po, choir. Salamat po, salamat. Bago po ang lahat, isang magandang gabi po sa atin lahat. Tunay nga po ang Diyos ay dakila at makapangyarihan sa lahat. Hanggang ngayon po, hindi tayo pinababayaan. Binigay na naman po niya yung pagtitipon natin ng masayang gabi at masayang bagong taon po. Dapat po nating pasalamatan ng Diyos sapagkat tumanggap po tayo ng isang kahariang hindi po natitinag. Kaya dapat po nating sambahin sa parahang kalugod-lugod po. May pagkatakot at may paggalang sa Kanya. Tunay nga po tayo ay hindi niya pinababayaan. Ano po kaya ang maganda nating pasalubong sa bagong taon na ito? Kung paano po sa nakaraon na taon na to, wala pong makakapagsabi sa atin na walang nagkamali sa atin. At minsan maraming pagkukulang. Hindi rin po natin maiwasan na tayo'y makakagawa ng hindi ka nais-nais sa Diyos. Pero wala naman pong imposible. Pwede po natin maitama nawa sa pagpasok po ng ating bagong taon. Dahil po ang Diyos
kailanman hindi po tayo pinababayaan. Kaya po aking mga minamahal na kapatid, tunay nga po dahil sa kapangyarihan ng Diyos, hindi po kaila sa atin lahat po. Siya lamang po talaga ang nakakaalam sa mga panukalang iniahanda po niya sa atin para po sa ating mga ikabubuti natin. Upang sa gayon dulutan po tayo ng pag-asa sa ating inaharap. Kaya po mga kapatid ko po, huwag po tayong magpabaya sa ating mga banal po nating tungkulin. Alam din po natin, mga bagay na hindi magawa ng tao ay magagawa ng Diyos. Kaya po mga kapatid, huwag po nating sabihin, magbago na po tayo sa susunod na taon. Kailangan po, kung gawin po nating sabihin yun, buo po sa ating kalooban, mayroon po tayong mabuting kalooban, tapat na pananampalataya. Para po magawa po natin, pag sinabi nating baguhin natin, itama natin sa bagong taon ang ating mga nakarahan na ating pagkukulang o pagkakamali. Kaya po ang Diyos mabait po sa atin. Ngayon po mayroon tayong tinatalakay na tema. Basahin po natin kung ano po yung diwa ng ating pinag-aaralan. Sabi po diyan, mangagbiis ng bagong pagkatao. Ibig sabihin po, sa ating nakaraan na taon, o itong taon na ating iniiwang ito, yung ating pamumuhay, hindi pa po ganong perfect yung ating nagawa. Ang para sa akin po, pinapatunayan ko po sa inyo, yung baguhin po natin ang ating mga diwa at ang ating pag-iisip. Nang sa gayon, tayo po ay magkakaroon po ng maraming mga biyaya. Una sa lahat po, ang kinakailangan po pala na gawin ng tao, yung kanyang katangian ng Diyos. Yun po yung dapat natin taglayin. Siguro po marahil alam na natin dahil sa tagal na nating nag-aaral yung mga katangian ng Diyos. Kung ano po ang ating iharap pagsalubong sa bagong taon. Unang-una po, uwagas po ito, yung pagmamahal. Katangian po ng Diyos yan. Kabaitan, pagpapatawad, pag-iibigan sa isa't isa. Buo ang kalooban, may taglay na kabanalan. Kapag sinabing magbago ka na, itama mo yung mali sa nakaraan na taon. Kapag tinanggap po natin ang isang pananampalataya, pagtanggap sa ating Panginoong Jesucristo, iyon po'y magdudulot ng kagalingan sa atin. Dahil po, ang kagalingan, yun po'y kaalaman, karunungan. Doon po tayo nagkakaroon ng pagpipigil sa ating sarili sa paggawa ng pita ng laman. Kapag po yun, dahil ang pagpipigil, yun po ay pagtitiis, pagtalikod naman po sa ating pagtalikod po sa mga kasalanan. Kapag po tayo ay nakakapagtiis.
Mga kapatid ko po at minamahal kong mga kapatid sa pananampalataya. Ang pagtitiis po kasi, yun po ay may mabuting, yun po ay kabanalan. Kapag po may kabanalan tayo, nagkakaroon po tayo ng mabuting kalooban sa ating mga kapatid. Alam po ninyo mga kapatid, yung mabuting kalooban, yun po ay pagmamahal, pag-ibig. Bakit kaya? Dahil po ang Diyos ay pag-ibig. Kapag po tinaglay po natin yan, yung mga katangian ng Diyos, hindi po tayo pababayaan ng ating Panginoong Diyos na maging pabaya, na maging walang kabuluan. Tiyak po, magkakaroon po tayo ng biyaya dahil po sa pagkakilala natin sa ating Panginoong Jesucristo. Yun po ang katotohanan. Buklatin po natin yung unang Pedro, pangalawang Pedro, versikulo 1 ay chapter 1, verse 8. Yan po. Sapagkat kung nasa inyo ang mga bagay na ito ay sumasagana, ay hindi kayo pababayahang maging mga tamad o mga walang bunga sa pagkakakilala sa ating Panginoong Jesucristo. Amen po ba? Totoo po yun. Kaya po mga kapatid, inirang po tayo ng Diyos dahil sa kanyang kabanalan. Dahil sa kanyang katangian, ano po ang sabi sa nakasusulat? Magpakabanal kayo dahil ako'y banal. Buklatin po natin. Yung ating mga pamumuhay sa mga nakaraan, yung po'y dapat nang limutan, baguin. Ang pagsalubong po natin sa bagong taon, yung mga katangian ng Diyos. Yung po yung inahanap. Huwag po yung pasalubungan natin, magpaputok tayo, masaya tayo. Hindi po yun. Dahil po yun ang pagkakakilala ko, ang pagpaputok, pagsalubong sa bagong taon, yun po ay para lamang po mawawala ang kamalasan. Lalo silang mamamalas kapag sila'y naputukan. Ay tayo po, hindi po nagagalaw ang biyayang binigay ng Diyos kung yun po ay ating mapagsikapan. Yun po ang mahalaga. Kaya po aking mga kapatid, tandaan po natin, huwag po tayong, tandaan po natin mga kapatid, ang tanging iisipin natin isa puso, yung mga bagay na katotohanan, mga bagay na malinis. Ayun po ang dapat nating iharap. Yung mga bagay na kaibig-ibig. Hindi po ba pagka tayo ay mapagmahal sa ating kapwa, hindi po ba kalugod-lugod sa Diyos yun? Yun ang tinatawag nilang kaibig-ibig. Kaya po aking minamahal ko pong kapatid, kung yun po ang ating tataglayin, marahil po tayo magtatagumpay sa dakong uli. Sabi po ng ating banal na batlaya, kinakailangan po, kung tayo ay magbago, huwag na pong balikan yung nakaraan. Huwag po nating tularan ng aso. Isusuka, pagkatapos babalikan, bagong taon. Yun po ang dapat nating salubungin, ay pagsalubong sa Kanya. Pilipos 4:8 po. Sapagkat, ay, sa Pilipos 4:8. Yan po ang kinakailangan. At tapos sa bawat pamilya, para lamang po makapag-ahin tayong pasalamat, nakaraos tayo sa buong nakaraang taon na ito. Bago po ako magtapos, meron po ako babasahin isang talata. Ang nagsabi po ito sa sulat ni Apostol Pablo.
para po hindi natin malimutan kung ano ang dapat gawin ng tao. Colossus 3, 12-13 po. Yun po ang pinakauli. Basahin po natin. Mangagbiis nga kayo gaya ng inirang ng Diyos, na mga banal at minamahal ng isang pusong mahabagin, ng kagandaang loob, ng kababaan, ng kaamuan, ng pagpapainood, yung pagbabata po. Balik po tayo sa unang Pedro, last na lang po to, kahit po ay nagmamadali. Sa unang Pedro po? Versikulo 14-15 po. Yan po. Kung anong sinasabi ng nakasulat. Unang Pedro, 1, 13-14. 14-15. Yan po. Yun na lang po pinakauli. Umiingi po akong dispensa sa inyo. Kahit na po sa ngayon marami nang mainipin sa atin. Yan po. Nagaya ng mga anak ng matalimahin, na huwag kayong mga asal na ayon sa inyong dating mga masasamang pita ng kayo na sa kawalang kaalaman. 15 po. Ngunit yamang banal ang sa inyo'y tumawag, ay magpakabanal naman kayo sa lahat ng paraan ng pamumuhay. Huwag po tayong magnakaw. Yun po, pamumuhay na yun. Kumain po tayo sa ating pinagpaguran. Yun po ang pamumuhay na mainam. Huwag po tayong magalitin. Kung magalitin po tayo sa nakaraan, ibay naman po natin ngayon. Dahil po ang Diyos, hindi po kaya-aya sa Kanya yon. Nawa po, pati ako magawa ko rin yun. Ayan po. At least nabasa na po natin, hanggang dito na lamang po, at maraming salamat po. At maligayang bagong taon po sa inyong lahat. Nawa ang mga biyaya ng Diyos ay mananatiling darating sa atin walang hanggan. Salamat po. Maraming salamat po, kapatid. At maraming salamat po sa ating Panginoon. So, sa gabi pong ito, ang ating pong mga love offering sa gabing ito ay 13,990. Yung pong pangalawang basket po, para dun po sa ating donation sa ating mga kapatid, 10,252. Okay. So, yung pong ating pagpupulong, sa linggo po, may pulong na po tayo pagsamba. Dahil po, first Sunday po yon ng year 2022. So, may simba po tayo sa linggo. Kasunod po nun, kaugalian na po natin sa Sentro Cebu Tagumpay Ningbe. Mayroon po tayong salu-salo nun paggabi. Dito po, no? Kahit ano lang po yung ating nabitbit na pagsasaluhan po natin, no? Pang-apunan dito po sa sentro. Punta po tayong mga miyembro po ng ating sentro. At may konting dating ginagawa po ng Sibol, no? Yun po ang ating gawin. So, alin po? Linggo rin po yun, hapon. Kay ba't na po mekto po, ang bengi po kanta, apunan niya po bali. Apunan niya po. Itang salu-salo tamo, abe-abe tamo pong apunan. Budal pait siya po anita. Okay? So, ang ganya mo po kini, kaya katamong pamanyan ba? Good luck po kay ko nga na Happy New Year po. Na? Kaya katamongan po at bye tayo po sir. Lumbal tamo na. Okay, lumbal tamo po. Bye tamo manyarang panalangin. Ita pong abiyas, sing kapatid na Michael pala. Baitang wal, paliwanag mo po itang pigkalob na kikatamo ning banal, deta pong buti la Biblia na kikatamo,
ita po datok tala karetang datukan ng tangabias, kita pong pala biyasan. Ne po? Kilub na po ning pabulan. Kaya pong February 1, bulus tapong mismo kitang pala biyasan, lako tayo po itang plastic, bulus tamo, pakagogo tayo po kano. Ne po? Uling darating po ko ring danok, bangita mo magkulangan. Ne po? Salamat po at lumulta na.
kasasakdalan a maestrong ke kami pa. Alala pong kapupusan din ke kaming kapasalamatan king pinandit. Pablasang Diyos ko, tinipon mo kami iking sablang anak mo. Bangit pa gawan ni metong akatungkulan. Bang makanganda kang sambanan pong purian king kekang pangay espiritu ampon king katutuan. Ipaking kaurasan na iti ing makanyan mepong butlat ing pasbulan ning kayarian banwa. Bangit pa ike pong sablang mikakapatad. Ginonong mekabatyo ka man pong panagkulang ke kami, Ginoo patawaran mo kami. Ipang banal nganing pinhandit, ingi minosargo malyaring galmantang pasibayo kingaldo bukas. Detang malyaring makapatula king kekang banalayarapan. Ginong Diyos king kaurasan na iti alang kapupusan ning kapasalamatan migpa. Pablasang Diyos ko king petabanway pay makanyang mulang iningat. Mga intang kaya na ka ng ganay kaming sablang anak mo. Diyos ko ay makanyan mo kepong pagkalubanan puwersang pong sikanan. Waman nagpakaring aldo nilabas dinalo man po'y niyayaliwang pagsubok. Pagsubok king kapanandaman, pagsubok king niyayaliwang problema ikpa. Ipinulot mong pablasang pasakop kami king kikang banalalagyo ginong Diyos. Ing makanyan nila pong akabyosan deti. Kapanilatanan ng kikang sawp ginong Diyos. Kapanilatanan ng kekang lubot mibubutluran kaming mikakapatad. Bang Diyos ko king pinanditay ting makanyandakang patulan, makanyandakargong pasalamatan. Ginong Diyos king niyayalo ang unus dinalo man king kekaming biye. Nanginong pinanditay ti ginong Diyos makanyan ni pong pagparalampuan pong pakisabing mayap keka. Deta kong kapatag ming anong makananong dinalo karelaing masikan na bagyo, katubalo mo iking kasalpantayanan ng pongali. Panyawag milaki ka ginong Diyos, uwaman dinalo yung pagsubok karela gino, makanyan lasargong nubawon pasibayo, kagong ning pamagobrada ka rin katungkulan dakeka. Ipang banal ng kaurasan ay tidong makananong belita na ning kekang banal. Ingke kaming daratang nga panahon nunay kaming anak mo yan iti kakilala. Kapamilatan garing tubot mo pa. Ape pamalera ke kaming aldo bukas. Ginong Diyos makatakot-takot. Uwaman nito ginong Diyos makanyang pong miyak ta kapamilatan daring kekang banal. Dapat ginong Diyos si kaming pasakot king lagyo mo ang tinoking pinanditay ti o ring sulong makayatyo ginong Diyos sila sargong magsilbing ke kaming suluking ke kaming pamaglakad ila sargong magsilbing sala ni ginong Diyos king aldo bukas ingaya sargo beke kaming dalundong na ningyato makisabi ke pong mayat ginong Diyos king aldo daratang Diyos ko metong mansargo kay kaming anak mo. Ingala sargong miyabe king nanumang pisasabyanan ng niyato. Manatili kay sargong nating kapayapan. Manatili la sargo ring turo kay kaming anak mo. Bangka ring buklat da rin kay kaming balang labi ginong Diyos. Ding banal mong amano. Ila sargong malyaring iwaksin ay kaming ila sargo ring malyaring sambit landa. Bangya kergo malyaring mikawani keta. Ikpang banal nganing pinanditay ti. Makisabi kaya pong mayat king panahon na daratang ginong Diyos. Waman ating dayatan. Diyos ko kalupan na ning dati ginong Diyos sa kabyusan ni sargong payapa. Ginong Diyos situlit ni sargo king aldo daratang.
nung makanano kaya pong milabas king kapayapan at ating sa karimbalang metong kaya kami makanatili mo naman sardo pa. Ginoo pa sabi mi kaya ka. Ing metong akagulwan ama mo nag ginotulutan mo sargo sagkan mo karing kaya kang mayupayang gamat. At ang tumurin ning galgal na ning gabon ing mga sika na bagyo ginong Diyos makanyan mo sargong isapula kaya pang alam mapinsalang metong mangkaladwa. Itulot mo sargo ginong Diyos ikang sablang hanak mo ing kay sargong ating kapayapan karingal do bukas kagum na ning sahot mo ginong Diyos bang Diyos ko karing obrang pekitang wanan mi kaya ka ing makanyang bilang apag-obran. Dahil pong salamat, ngayon pong mikakawani kami, pahikin sablang mikakapatad. Ginonong makanano mo kaya pong ngetad kapayapan king kaya kang kakarinan na iti, makanyan mo naman sa ginong Diyos po tang magsikubli kami. Tanggapan ni ipayang di kapayapan, manibat na gini ang gaman king wakas. Salamat po yan nasa. Happy New Year po, kaya ko man. Hello.
Sibul Tagumpay Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibul Tagumpay Bie.